Una pa man ang pag-uli sa Pilipinas, nakabisita sila Vice President Sara Duterte ug kabanay sa amahang si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, sulod sa detention center sa The Hague sa the Netherlands. Samtang ang common law wife ni FPRRD nga si Hatilet Avancenia ang maoy mupuli kanila. Ani report ni Argil Relator. Napuno matud pa sa pangumustahay sa ilang pamilya ang pagbisita nila Vice President Sara Duterte, inahang si Elizabeth ug igsuong si Davao City Vice Mayor-Elect Baste sa ilang amahang si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC sa The Hague adlong Martes. Nagpaabot matud pa si FPRRD ug pasalamat sa suporta ug sakripisyo sa mga taga-suporta, labi na sa mga nagabisita gawas sa detention center. Sumala ni VP Sara, gihatagan sab si FPRRD og update kalabot sa iyang kaso, taman lang sa pwedeng ibutyag isip non-lawyer sa ICC. As far as allowed sa amin ng mga lawyers na wala kaming privileged communication, sinasabi namin sa kanya yung alam na ng lahat, no, public knowledge na nag-file ng questioning jurisdiction at ngayon ay merong provision sa Rome Statute, yung interim release na tinatrabaho din. And then one of the discussions as well was your suggestions, folks, no, to go through the Dutch laws, which he said, okay, you explore that. And then Nanangid matud pa sila kay FPRRD nga muuli na sila sa Pilipinas. so sinabi na namin sa kanya na uwi na kami tomorrow at magsisimula na yung biyahe namin mamaya. Tapos sinabihan namin siya na darating si Hanilet sa Thursday. And then ang susunod na darating ay si Paulo, kasama yung kanya ang mga anak. So alam na niya. Kahinumdumang mitambong ang magsuong Duterte sa gipahigayong ICC Send PRRD Home Rally sa The Hague nga naatosab sa birthday ni VP Sara niadtong May 31. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.